Hello guys, welcome to my channel. Welcome back to my channel. Today is the home quarantine day 1 and kayong test ito na kayong quarantine na so positive contact ano di ba? Maya yung test ito ni Juan kita test ka nga result kagay siya ko hots social distancing은 있고 or test on her better sok lang lasak daw sa totoo nak mo tambo ka imas boro